Mao lagi na problema tol. Lagi sa. A few moments later. Uy, tol. Nya, sa man, dayon na naman minyo tong bayana? Murag alanganin mo ko tol. Kaya ang kuya manggod. Ha? Yang kuya? Kagusto mo ka ito si Muha? Mao lagi na problema tol. Gusto sa nako siya. Bini, alam mo ba kung paano nahulog si